Marami ang galit sa kanya eh. Marami ang galit sa kanya. Sa kanya ako. Pareho tayo. Ayun oh, kaibigan natin oh. Ah, namatayan. Namatayan. Ay, hinabula. Paano na? Ang inaate. Pala. Hanap ako kayo ng bus. Ito na to, Manila to Baler? From Baler to Manila. Ah, to Manila? Kasi ang gagawin ko, Mag-joy pass na lang sila lahat. papunta. Tapos, natanggalan na ni. Panic. Siguro may ano yun, may hypertension. Nakalunok ng tubig. Dapat. Pag yung mga ako babae na yan. Naiintindihan mo na si Mark. Oo, pero hindi naman yung, mahal talaga yung kay Mark. Kalbo. Benta ko isa-isa. Kalbo. Talaga ako sa pagkayang gawin. Mark, eh. Punta kami doon. Ano namin? Nakilala mo ito? Sayang. Ako si Joren. Naman ba si Joren? Yan, si Joren yan.
Balikan na naman. Kailan naman pwede nang iserve yung ako. May pasok ka na? Sabi na ako.